Good evening everyone! Magluluto nga pala ako ng pork hamonado. Dahil nga po ang aming mga kutsilyo dito ay mapupurol na, so ganyan po yung nangyari. Hindi maayos yung pakahilis ng karne sa taba ng baboy. Ilagyan ko nga ng paminta. Binudburan ko po ng paminta at ng asin. Hinayaan ko muna po siya sa isang tabi at ayan, maya-maya ay pinirito ko na nga po yung islap ng baboy. Ito nga pala yung ulam namin kahapon, New Year's Eve. 1 kilo po yan ng baboy. Dahil nga po ay may sariling mantika na siya, ayan, hindi ko na po siya nilagyan ng mantika dyan. Hayaan ko na po na magmantika siya ng sarili. Po yung apoy para hindi po siya masunog. Tinulungan na ako ng asawa ko pagbaliktad ng karne kasi talaga namang napakabigat niya. Siya po yung nagbaliktad niyan at hindi ko po kayang buhatin. Balibaliktarin lang po yung baboy at para lahat po ng parte ng kanyang laman ay maluto. First time ko nga pala itong lutuin. Kasi talaga namang parang ang sarap-sarap niya sa sauce pa lang. Tagal nga po siyang prituhin at ang kapal ng kanyang taba at ng kanyang laman. May mapagsalusaluhan nga lang po ang aking pamilya ng masarap naman. Ayan lang po yung niluto namin. Yung lumpia Shanghai at yung pork hamonado. Tagal nga po siyang maluto. So, hinayaan ko lang po yung asawa ko ang magbaliktad. Niluto namin mabuti yung pork. Kaya nga po nang sabi ko, yung lumpiang Shanghai ay hindi na nga po inabot ng hating gabi. Luto nga lang po nito ay kumain na po sila kaagad. Dating ng hating gabi ay wala na pong kumain at lahat busog na. Importante lang naman ay may pagsasalu-saluhan ang buong pamilya pagdating ng alas 12. Alas 12 ng gabi. Yan, busy nga yung asawa ko sa pagbalibaligtad ng karne. At lahat niya nga po ng parte ng baboy ay gusto niya lutong-luto. Napakasarap na nga pong tingnan at nakakagutom na. Okay pa nga po ang magsarili na lang ng luto kaysa bumili pa nga po o mag-order ng mga kakanin sa labas. Napakamahal po ng mga pa-order. Ito, may 1 kilo ka nga lang po ng baboy ay solve na ang New Year nyo. Nga po, wala po kami pang bili o pang order ng mga kakanin o mga ibang pagkain po ay bumili na lang po kami ng sarili naming mapagsasalusaluhan. Kahit 1 kilo lang po ng karning baboy ay sapat na po yun. Natapos na nga yung asawa ko sa pagprito at naprito niya na po ng maigi yung islap ng baboy. At ako naman ay niready ko na nga po yung gigisahin ko na bawang sibuyas. Pinasama na nga pala ng asawa ko yung carrots kasi kumakain daw siya ng carrots. Ayan, gigisahin ko muna po yan at mamaya-maya ay ilalagay ko na nga rin po yung pinirito ng aking asawa at gigisahin po namin dyan. Ayan, natahayaan lang po ng 45 minutes yung baboy at tatakpan ko po yan at maya-maya ay maglalagay po ako ng pineapple. Lalagay po ako dyan ng pineapple para yun yung pampalasa niya sa karne. Ayan. Nilagay ko na po yung 2 pirasong islap ng baboy at ilalagay ko na nga rin po yung pineapple juice. Ayan, at nilagay na po ng asawa ko. Siya na po yung naglagay ng pineapple juice. Hayaan ko lang po siyang kumulo po at tatakpan muna namin at hayaan lang po ng 45 minutes sa mahinang apoy lang. At bago ko po takpan ay lalagay ko mga po pala yung 3 cups of soy sauce. Ayan. Para maghalo na po siya sa kayong tamis at alat sa karne. At hayaan lang po natin siya na kumulo ng kumulo sa mahinang apoy. Ayan. Hayaan lang po natin siya ng 15 minutes. At buksan natin at baliktarin ang karne.
para maluto po siya ng maigi. Pagkatapos nyo nga pong baliktarin, ay takpan po siya ulit at hayaan po siya ng 45 minutes. Siguraduhin lang po na malambot yung karne. Ayan, nilagyan ko nga po siya ng asukal po dyan, 2 kutsarita. At tatakpan ko po siya ulit. Ayan, siguraduhin lang po na malambot. At nilagyan ko nga po siya ng tidbits dyan. O kung meron ka pong slice, pwede din po yung slice na pineapple. Ayan, tatakpan ko po siya ulit dyan. At pag medyo malapot na nga po yung sabaw niya, ay okay na po yan. At tikman na lang po ninyo kung okay na po yung lasa ng sabaw niya. Okay na po yung inyong panlasa, ay pwede nyo na pong ihain. Ayan, pinakulo ko nga po na siya ng pinakulo. At mamaya itatakpan ko po siya ulit hanggang maluto po siya. Talaga naman pong ang sarap-sarap na. Ayan, malapit na po siyang maluto niyan. At sa mahinang apoy lang po, at siguraduhin mahina lang po yung apoy para hindi po siya masunog. Ang gagawin po ng asawa ko dyan ay hihiwa-hiwain niya yan sa maninipis na peraso. At puro laman nga po siya na may taba. Yan po yung request niya na lutuin ko. Talaga naman pong napakasarap. Ayan po ay tawag ay pork hamonado. Ayan, malapit na nga po siyang maluto. At maya-maya ay isi-serve ko na po yan para sa mga bata. At sa mama-papa ko. At may sasalu-saluhan kami ngayong bagong taon. Ayan, nilagyan ko nga po siya ng seasoning para malasa po siya. Ayan, talaga naman. Napakasarap na niya. Malapot na yung sabaw. Ang kanyang sarsa. Ayan, talaga namang napakasarap na niya. Ayan, first thing ko nga po siyang lutuin ngayong bagong taon. Ayan, tinakpan muna po para maluto po yung ang kanyang pineapple. Ayan, okay na nga po siya. So, yummy na at tender po yung baboy. Kasi pinakuluan namin ng ilang oras din yun. Halos 1 oras para sigurado nga pong malambot. Nugasan ko na nga rin po yung paglalagyan ko. Malinis na lagayan. Ayan. So, yummy. Talaga naman mapaparami ang kain ng mga bata ngayong bagong taon. Bibili pa nga po ako niyan sa labas, ay mapapamahal po tayo. Kaya sariling luto na nga lang po. At kung marunong ka rin naman po magluto ng sarili, ay so okay na po yan. Solve na po yung aming bagong taunan. Kahit simpleng luto lang po, ay okay na okay na. So, yummy na nga. Kain po tayo. Hihiwa-hiwain pa yan ng aking asawa. Lambot-lambot na po ng kanyang laman.